Hey Marys! What's up nerds? It's me again, Ronan, and welcome back to my channel! Hello dreamers! Hey guys! How are you guys doing? So, kamusta naman kayo guys? Ano naman yung bali-balita natin dyan, no? Okay, so for this video guys, so iba naman yung gagawin natin. So, parang mukbang bang tawag dito. So, meron akong mga products dito. Actually, this is not sponsored ha. I paid for this. These are not sponsored, no. Kasi nakita ko yung product nila, very colorful, tsaka sobrang ganda ng packaging. Kaya talagang naengganyo talaga akong bumili. At gusto ko talagang itry. It's my way of promoting or helping yung mga small businesses na nagsisimula pa lang, di ba? Especially ako na mahilig naman ako sa mga refreshments talaga. Para hindi naman all the time milk tea, di ba? Kasi yun yung uso ngayon eh. Kakaiba yung nila. Kakaiba yung packaging nila. Very refreshing, very new, di ba? Very Korea or gustong-gusto ko siya, tingnan nyo. Actually guys, hindi siya hindi siya malamig siya eh. Nagtutubig. Hindi siya glass lang. Plastic siya. Plastic pa tawag dito, oo. Hindi siya glass. Yun. Pero maganda. Very sealed naman siya. Parang soft drinks. Parang Coke and Cap. Pero ito, what I ordered, 650 ml. Pero meron silang 500 ml naman, mas maliit ng konti dito. Yung name ng company or yung name ng store is Top Blends. Ilalagay ko na lang doon sa description yung Facebook nila. I think doon sila pwedeng mo-order sa Top Blends. So try nyo siya. Hindi siya milk tea. I think meron silang milk tea series. Meron naman silang mga menu. May mga menu sila doon, check nyo na lang. Very affordable naman siya, parang hindi bumibili ka ng milk tea for a change, para hindi naman milk tea lagi. So this are shake. Kasi iba-iba yung flavor. May mga different flavor. Ito, this one is ube makapuno. And then this one is strawberry banana. Of course, chocolate kasi favorite natin yung chocolate. And ito na yung best seller nila, mango cheesecake. And then, this one is avocado. Tapos, pinalagyan ko siya ng pearl. Kasi alam mo namang mahilig tayo sa mga pearl. Nasanay sa mga milk tea, diba? So, may mga pearl. Malaki siya masyado, no? Actually, tama lang siya for one person. Pero marami kasi siya. So, titikman natin siya isa-isa. Pero gagamit ako ng baso. Kasi hindi ko naman siya mauubos lahat. I-share ko siya sa mga kasama ko dito sa bahay din. Let me get a, baso. Okay, so eto, kumuha ko ng baso guys. This is actually my first time doing mukbang. I think I've tried it before, pero yung kumain kami ng durian ng kapatid ko, di ba? But this one is different thing. Yun, Top Blend yung name ng store. Try nyo siya. Pero tikman muna natin and let me see kung anong verdict ko. Anong pinaka-favorite ko sa kanila. Paano ito bubuksan? So, shit, wala akong kuko. Okay. So, this one, shake muna natin. This one is ube makapuno. Ito. This one is ube makapuno. Matitaste mo yung yung ube tsaka yung makapuno. Galing, sarap. Sarap. Kailan, actually guys, kung pag binili niyo siya, may kasama talaga siyang straw. Pero ang gagamitin ko na lang ngayon is, teka nga, kailangan ko mag-straw. Pero parang feeling ko hindi siya para sa mga nagda-diet. Pero kung hindi mo naman inaaraw-araw, di ba? Siguro mga twice a week, ayan, okay lang. Kung hindi ka naman nagda-diet, go, di ba? So, try natin yung strawberry banana. Shake muna. Eto na, strawberry banana.
So, ito yung strawberry banana. Don't worry, naubos ko naman talaga yung ube doon sa loob. Sarap. Blended siya masyado. So, malalasahan naman talaga yung strawberry tsaka yung banana. Parang ding eto. Masarap siya talaga pag pag siguro pag sobrang init, ganyan. Tsaka sobrang cute nung niya. Very chic yung niya. Yung packaging niya. Ang ganda. Gustong-gusto ko siya. Kasi di ba sanay tayo dun sa mga milk tea, ganyan na typical na milk tea, ayun, na lalagyan na packaging. Pero ito different, kakaiba siya. Ayan. Okay guys, so hugasan ko muna yung baso para hindi magkasabay-sabay yung lasa nila, di ba? Para malaman talaga natin kung ano talaga yung mas masarap or ano yung mas paborito ko. Okay, so hinugasan ko yung baso ko guys para at least malasahan ko talaga ng maayos yung yung mga refreshment na ito. Hindi magkahalo-halo yung flavor. So, next nating titikman is yung paborito kong avocado. Ito. Paborito ko yung avocado, kaya talagang in-order ko to. We'll see. Tingnan natin kung lasang-lasa ko ba talaga yung avocado. Ang ganda niya guys, tapos very accommodating yung seller, yung store, no. So, kontakin niyo na lang sila kung ano yung gusto kung ano yung gusto niyo yung flavor. Pero nandun naman yata yung mga nandun yung mga flavor doon sa menu nila kung ano yung gusto niyo doon. So far, nasasarapan ako. Masarap tong dalawang to. Ito, let's try. Okay, so this one naman is avocado. Masarap yung avocado. Ang siya, parang very milky avocado. Yun. Hindi ko masyadong malasahan yung avocado niya, pero very milky avocado siya. Andiyan naman, pero masarap siya. Andyan naman yung avocado, pero hindi siya masyadong malasa for me. But then, andyan yung very milky kasi siya. So, siguro dahil masyado bang maraming milk? I'm not sure. Pero hindi naman siya yung disappointing na Andyan pa rin naman yung lasa ng avocado kahit paano. Hindi ko masyadong sobrang lasa yung avocado, pero andun naman siya. Very milky lang siya. Alam mo yun? Or dahil siguro naghalo-halo na yung yung panlasa ko dahil yung sa ube at sa strawberry banana, di ba? Siguro pag unang try mo siguro na hindi naghalo-halo yung lasa, talagang malalasahan mo siguro siya. I suggest try nyo isa-isa lang, hindi yung isang ganyanan, di ba? But anyway, try nyo isa-isa. Tapos, kinabukasan naman yung isa, kinabukasan naman yung next flavor para talaga malasahan nyo yung flavor niya. Diba? So, yun. Ito yung avocado. So, next is, of course, yung favorite nating chocolate. So, ito na si chocolate. Of course, shake muna natin siya para at least maghalo ng maigi. Hindi ako masyadong marunong magmukbang guys kasi I think this is my first time na talagang mukbang pero refreshment, hindi talaga yung pagkain na I did this before with my brother si Ram nung durian naman yung kinain namin pero hindi yun mukbang kasi ayoko talaga ng durian. Parang tinry ko, first time kong kumain talaga ng durian. Try nyo, check nyo dun sa mga videos ko. Nakakatawa yun kasi talagang tinatry kong lulukin. Ano kaya? Mag-suggest tayo ng durian flavor. Hi Top Lens. Meron ba kayong durian flavor? Doon sa mga mahilig sa durian? Muna. Anyway, so ito yung chocolate.
Ayan. Dinamihan ko yung chocolate kasi favorite ko talaga chocolate eh. Masarap siya. Lasa-lasa mo yung chocolate. Hindi siya yung mapait. Kasi I think meron talaga siyang milk, no? So may pagka-milky siya pero malalasahan mo yung chocolate. So far, favorite ko to compare sa avocado. Ang sarap. Siguro next order gusto ko ito, chocolate. Siguro mas masarap talaga siya pag nilagyan mo ng store dyan o sinisip-sip mo lang, di ba? Kasi andun yung mga ano sa baba, andun yung mga pearls. Okay, so last but not the least, yung best seller nila ito yung Toplands mango cheesecake. Ayun. So i-try natin yung mango na cheesecake na flavor. Here we go. Shake, shake, shake. Tama-tama to guys kasi parang pagtanghali ngayon mainit. Tapos gabi na umuulan, di ba? Ayun. So para maiba naman. Okay, so this is mango cheesecake. Try natin. Hindi ko masyadong nalasahan yung cheesecake. Pero lasang-lasa ko yung mango. Ayun. Masarap siya pag may pearl. Mas masarap siya pag may pearl talaga. For me, parang mango lang siya. Siguro yung cheesecake niya dahil milky. I'm not sure kung anong lasa din ng yung mango lang. Kasi I think merong yung mango lang eh. Diba? Ayun, so tinignan ko yung menu nila. So yung mga yung isang flavor lang, yun yung mga classic milkshake. Actually, mga milkshake ito guys pala. So, yung mga classic milkshake, yung mga isang flavor lang, avocado, yun, ano pa ba? And the rest are fusion milkshake. Fusion milkshake yung halo-halo. Like ito, mango cheesecake, ube makapuno, yes, strawberry banana, ayun. And meron silang tea series. Yun. And then you can add pearl. Pearl lang yata yung pwede mong i-add. Ayun. So far, then yes, meron din yata sila, yes, meron din silang mango flavor. So far, nalalasahan ko dito sa mango cheesecake is mango. Pero masarap siya. Siguro dahil nagkahalo-halo na yung mga lasa ng mga flavor na tinake ko. So I suggest kung bibili kayo, bili kayo isa-isa lang. Isa nito, tapos the next day or the next time, bili kayo isang flavor, ganyan, para hindi magkahalo-halo ang lasa. So kaya siguro hindi ko masyadong nalalasahan yung cheesecake, mango cheesecake. Ang nalasahan ko dito kasi sa mango is mango lang. Hindi ko masyadong ramdam yung cheesecake or dahil yun kasama na dun sa pagiging milky niya or I don't know. Pero masarap siya. Masarap naman siya. Yes, masarap siya. Okay. What else? Yun, meron naman silang tea series. Pwede ka rin kayong mag-order ng tea. So, yung sizes nila is 500 ml tsaka 650 ml. Yun. So, ayun guys. So, natikman na natin sila. No, kakaiba siya. Actually, kakaiba siya. Masarap siya. Masarap siya. Gusto ko siya. Order ako next time ulit. But this time, siguro dahil nagkahalo-halo na yung yung mga flavors sa bibig ko. So, hindi ko na masyado ma-determine. Pero ito, lasang-lasa mo yung ube makapuno, yung strawberry, yung avocado. Hindi ko masyadong malasahan yung avocado. Very milky avocado siya. Yung sa mango cheesecake, mango, milky mango, yung siya ba? Dahil yun siguro yun, yung mango cheesecake niya. But this one, chocolate is my favorite.
Ayun. So, overall, ito yung favorite ko pa rin, chocolate. Ayun, so hindi ko pa naman na-try yung iba. Next time, itatry ko isa-isa lang para at least hindi masyado magkahalo-halo sa bibig ko. Kakaiba yung packaging niya, very nice. Yun. Kasi nasanay ako. Ang lagi ko kasing pinapa-deliver is milk tea. So, sanay ako doon, milk tea, or green tea, ganyan. So, for a change naman, eto, magkasing price lang din naman sila. Ayun. Kaya lang wala pa yata siya sa Grab or sa Lazada. Wala pa yata siya sa Grab. You can contact them sa Facebook nila, Top Blends. Lalagay ko sa description box. Tapos, meron din sila sa IG. So, pwede nyo rin silang kontakin sa IG, Top Blends. Ayun. Top Blends. Ayun. Doon mo sila makikita. So far, overall ang favorite ko is, of course, the classic chocolate. Kasi ito talaga yung paborito ko. Mahilig ako sa chocolate. Next ko na favorite is ito ube makapuno. Then strawberry banana. And then siguro mango kasi meron siyang asim ng konti ng mango. And then last yung avocado. Which is weird kasi yung paborito kong avocado normally sa fruits. Paborito ko yung avocado. Pero medyo milky avocado. Hindi ko masyadong lasa yung avocado. Pero masarap naman siya. Masarap siya, promise. Try nyo guys. Try nyo. Kakaiba siya. Support natin. Support locals. Ganyan. Maganda siya oh. Maganda yung packaging niya. Kakaiba. Dito ako na iniinganyo talaga kasi nga kakaiba yung packaging niya. Very unique. Para siya soft drinks. Pero mas malaking version ng soft drinks. Ayun. So, ayun guys. Sana nagustuhan nyo yung first mukbang. Mukbang ba tawag dito? Kahit na mga refreshment na ginawa ko. Thank you nga pala sa mga suggestions ninyo, sa mga nagme-message sa akin, sa mga nagsasuggest. Ayun, so let me know kung ano yung gusto nyong gawin ko next time, and then comment niyo lang doon. And then pag naka-order kayo, let me know kung ano yung favorite nyo na blends. And then ayun, what else? Thank you sa mga bago nating subscribers guys. Thank you. Sana may mga nakuha naman kayo sa channel natin, and welcome to the community. Please do subscribe kayo sa channel natin, Anxiety Pinoy. Ron and Tristan, Anxiety Pinoy. Like, follow me dun sa mga social media ko dun sa description. And then, yeah, give me a thumbs up. Thank you sa mga support niyo. And then, ayun. So, hindi ko siya muna binasa ko siya para may share ko naman dun sa ibang mga kasama ko dito sa bahay. So, hanggang dito na lang muna yung video na ito kasi lelevelan pa namin ito ng bonggang-bongga. So ayun, thank you so much, and hanggang sa next video na lang ulit ha. As I've always said guys, please choose life. Please choose happiness, and please start your day with a smile. Thank you guys, and bili kayo, masarap, promise. Eto na.